So yun na nga no, mga dude parchong bro, welcome back to my channel. And kung bago ka lang dito sa channel ko, subscribe na dahil alam ko naman magugustahan mo itong vlog ko. So yun na nga no, kitang-kita naman siguro kung anong content natin for today. Oops. So ayun na nga, ang content natin for today is gagawa tayo ng pizza budget meal. So yun na nga, bali papakita ko na mga dude parechong bro yung yung mga recipe na gagamitin natin sa paggawa ng pizza budget meal. So, let's go dito. So yung meron tayong Del Monte. Sabi ko kasi budget meal malit lang na budget. Malit lang na tidbits guys. Ano to? Liver spread, baka naman. Ketchup, UFC ketchup, Star Margarine, Argentina meatloaf. Eden, syempre kailangan natin ng cheese at tinapay, bread, itlog, yan ang tawag dito, siling kulay green. Yun, di ko alam. So yun na nga bali umpisa na natin, montage na lang natin, papakita natin yung mga recipe para maganda naman tignan sa video. 3, 2, 1, whoop! Eventually. So ayan na nga mga dude parechong bro, umpisa na natin. First step, kailangan natin ng dalawang itlog. 2x. Yo, bali shoutout nga pala sa mga nagko-comment sa mga sa mga hindi ko na nailagay sa last vlog ko. Then yung shoutout nga pala sa inyo guys. So yun na nga mga dude parechong bro. Okay na natin siya, na shake well na natin. Siyempre kailangan natin lagyan ng asin. Lagyan natin ng asin. Paano na yung kay The Boss Dogs? So yun na nga siyempre kailangan natin lagyan ng asin. Asin. Okay ba? Bagay ko ba guys? Bagay ko bang maging chef? Chef ng buhay. Uy! Haharanahin kita, saan tayo mapunta? After nyan, kailangan na natin mag-cut ng bread. Cut ng bread, pieces. So, ganito pa lang pag-cut mga dude parechong bro. Cut tayo ng ganyan. So yun nga yung vlog natin ngayon. Simpleng vlog lang naman. What? Bro, what are you talking about, man? Ano ba ngayon? 20. August 20. Sige na mga parechong bro. Kung nagustuhan nyo man tong vlog ko, baka na pa-subscribe. Kunin natin yung hit natin yung 100,000 subscribers. Yeah! 3 days later. So yun nga mga dude parechong bro. After natin na cut yung bread, next natin ganito ang paglalagay. Ihalo natin siya dun sa minix nating itlog. Ganyan. Tsaka na talaga budget meal. Sakaling naging pag gano'n na tayo kayaman kila Kong. Yan. Mamimigay na rin ako ng kung sa kanila motor, sa akin eroplano. Puta brad, ganun kakayaman! Eroplanong di papel. Puta brad, ganun kakayaman! Hindi, sana soon, syempre, naman tayo, nag-uumpisa pa lang tayo. Shoutout nga pala sa mga tropa nating hold-upper dyan. What? Yan sa Dagupan. Hoy, baka naman nakarami na kayo. Hindi na kayo nag-message So yun nga mga dude parechong bro, after natin na i-mix, kailangan natin siyang ang tawag dito, basta i-mix natin siya para dumikit lahat ng bread sa itlog. So yun nga mga dude parechong bro, tapos na natin siyang i-mix. Tignan yung nangyari. Diba? Ganyan pa lang nakakatakam na. So yun nga painit mo natin itong kuwali.
kawali, next natin syempre ito. So yun nga no, mga dude pare chong bro. Syempre mainit na yung mainit na okay na. Next natin is cheese, sibuyas, then yung meatloaf. Next mga dude pare chong bro, lagay natin si meatloaf. Next, ang sibuyas. Next, tidbits. So yun nga no, susunod, green na sili. Let's go. Next, ketchup. Eventually. So yun nga no mga dude pare chong bro, okay na siya oh. Tignan nyo. Yummy te! Baka Chef Pacboy yan. What? So ayun nga, ilalagay natin siya dito para ma-prepare na natin. Yun! Excited na akong kainin. Excited na rin ba kayong kainin? Ilalagay natin siya dito. Yun! So yun nga no, titikman na natin yung mga nila kung anong panlasa nila. Ang sa brother. Pwede na! Hindi mo pa nalulunok, pwede na. Ikaw na mother. Oops. Tikman mo naman. Anong... Sobrang sarap! Baka Chef Pacboy yan. Pinaglolo ko mo ako eh. Tignan mo. Ano? Ang sarap nga! Hindi mo pa nalulunok eh. Ako titikman ko muna guys ha. Ganyan na. Masarap. Masarap ah. Masarap siya kahit sunog. Pero good. Masarap. Good siya. Wala pa isa eh. Kulang ko lang ba? Walang pa isa? Sarap. Diba? Sabi sa inyo masarap eh. So, ba't ganyan mukha mo? Ma. Hindi ko na nga maubos, busog na ako sa sobrang sarap. Pwede na! How's the brother? Good. Ba't hindi mo naubos yung isa? Busog na ako sa sobrang Alam ko na, maanghang! Manghang! Tumaga. Rob! Kaya kong ubusin lahat eh. Good siya, goods. Kain guys! Kain mga dun pa chong bro. Wait a minute! Tang na. Sumakit siyang kuboy. Saan punta? Saan punta? Ano mga dude pare chong bro, hanggang dito na lang ulit. And kung nagustuhan mo itong vlog ko, click like, comment, and syempre paki-subscribe naman dyan. Syempre baka naman no, mag 100,000 subscribers na tayo. Whoops! So yun na, dito na natin tatapusin. And 3, 2, 1.